Ating ko kasing ikuwang complaint, no? May nakuha akong complaint galing sa Sangguniang Bayan na maraming nagko-complain na bumili ng lupa sa Villa Integridad, no? So, dinasa sa Sangguniang Bayan bilang tayo ang local chief executive ng Bayan ng Arayat, tayo naman ay kailangan natin na aksyonan yung mga concern at problema ng mga bumiling buyer. So, ito po yung pinadrone namin po ngayon na regarding po dito na wala pong development po ang Villa Integridad. Ito po yung Villa Integridad. Ito po yung subdivision, no? So, tayo po, no? Dahil gusto lang po natin yung protection po ng mga buyers na para alam lang po nila, hindi po ninyo ako kalaban. Ako po ay inaayos ko lang po yung reklamo po sa akin bilang local chief executive na proteksyonan yung mga mamamayan na nagko-complain regarding sa mga bumiling lupa na iba, bayad na sila pero hanggang ngayon hindi pa rin nila nakukuha yung kanilang lupa na binili. Karamihan lahat ng bumili is OFW po na taga-bayan po ng Arayat. Base doon sa nakalap naming dokumento, ito po yung violation po ng Villa Integridad, no? Ito po ang dokumento na failure to secure development permit, selling without license to sell and certificate of registration, and advertisement without prior approval. So ito po yung mga reklamo. So expired na rin po yung development permit nila. 3 years po yan na binigay ng munisipyo doon sa previous administration. So tayo naman, dahil expired na, kailangan nilang mag-apply ng bagong development permit. Kaya lang, hindi natin mabigyan ng development permit po ngayon dahil may problema pa yung dating Villa Integridad. Kaya inaayos lang natin yung problema. Kami naman, pinoproteksyon na namin yung mga taong bayan na temporary close lang hanggat hindi na iayos lang yung documentation at ang pinopropose lang namin, yung mga previous na bumili ng lupa noon pa, i-adapt naman nung Villa Integridad. I-adapt nyo lang. Kasi kawawa naman yung bumili, OFW sila. Naghahanap buhay sila sa ibang bansa. Pero anong nangyayari? Magre-retard sila sa bayan ng Arayat. Yung binabayaran nila, hindi naman nila makukuha yung lupa.